Hello guys! I'm Beth. And I'm Room. And welcome to Beth's World. So for today's video, maghimo mi og Q&A vlog ni Beth. So last week, nag-post ko sa akong social media account about if naamoy mga questions about namo no para sa among Q&A vlog, and we're so thankful for the response sa mga friends, especially sa mga ka-BYC group nako and mga relatives, neighbors, etc. etc. So before me mag-start sa Q&A vlog, I would like to shout out to thank Dr. Agler and Dr. Daniel sa akong beautiful smile karon. Wala na ako nag-face mask kay confident na ko. So na-okay na akong smile no. So no need face mask na. Dili na siya ma-conscious. Yeah. Okay, let's go to our questions. Okay, let's begin. For Matubag na katana. murag makatubag ra sa uban. Sa uban kay hindi ko sure kung matubag ba na to. Okay. So for question number 1, this is from Medloyd Palero Perolino. So ang yang question, diin mo nagkaila ni ma'am sir? Sa office. Kay office mate ang charot. So nagkaila mi ni Beth sa office. Na-resign ko before and then nibalik. Na-resign siya before, nibalik siya. So ako rin yung sabay yung okay, so sa office mi nagkaila ni Beth. So question number 2 is from Joe Sirata. Hello, bye. So this is from Joe. Ang yung question, unsa ang pinaka-katawanan na hitabo ninyong duha nga dili ninyo makalimtan? Ha ha ha. Ikaw na kinahunanaan. Kato naglakaw ta na koy na to mga friends. Oo. Actually para nako duha ka kataonan nga nahitabo. Istorya. Ang first kay katong naglakaw kami ni Beth, among office located sa Subang Dako. Unahan lang gid BIR nga place. BIR building sa una. So diha ang among office. And then every out na mo sa among duty, padung mi uli kay maglakaw ra mi from office to SM. Kay di naman kay siya layo and ma-exercise pa ang among mga himsog nga lawas. And ang among mga kuyog na usahay magpadong mi uli is our mga friends sa among office mates. Nga sa SM po sila mga. Sa SM sila sakay pareha mi kay tagalapu-lapu mi si Beth try nalahi namo. And I one time naglakaw ko ahead ni Beth, and ang akong mga friends ug si Beth nasa likod, and ang akong kamot ibutan ako sa likod kay para mag-holding hands mi okay. And then without knowing, ang katuring kamot nga akong gisigig kakuptan. Dili ako Kay dili kamot sa among kauban which is si Berhel, di ginamto makalimtan Berhel ka. Nga gasigi miglakaw, wag sa ko nagtan-aw sa likod nako kinsa nga kamot. Hangtod nakadungog lang ko nga gasigi sila katawa og ang mga kanang tao sa jeep nga nay mula bay magsigi katawa sad kay mao di ay dili dai sambet nga kamot ang akong gikuptan. So mao to na ikaduha kay same gyapon naglakaw gyapon mi sa SM kami na lang ni Beth to, and then naay kalimtang sakyanan sa tunga, and then magkaana inyong makabuwag mo agyanan. Nagtuo ko nga si Beth ahead na nako, and then ako siyang agbayan. Pataka rin yung agbay, pataka o holding hands. Without knowing, nga dili dito si Beth. Pagtanaw na ko sa likod, na si Beth sa likod na akong giagbayan, wala rin siya reklamo. Gigukod magutig ka. Ikuha na ko yung kamot, pataka rin siya. Pangagbay. Ikuha niya akong kamot. Nag-agbay na ko sa katong akong giagbayan, and I thought kanang girl to siya na in between. Mo day wala siya nireklamo nga ako siyang giagbayan. Kaya giganahan siya siguro to. So mo to mali siya kay dili magtanaw ba lukop lang og pang holding hands. Masayop lang ko permit. Sakit sa lay pagagbayan. Di siya magtanaw kung ako ba to o dili. So at least karon magtanaw naman to. And atong question number 3 is from Sir Mick Vilayo. Hello sir. Hello.
So, ang question is, sir, I was impressed with your lipstick video. Nakinamdam pa pata da. If given a chance to become a director, what is the title of the movie and what is the reason behind it? Unsa man ang mga video? Katong video bitaw mga short film video nga atong gibuhat. Katong lipstick. Kato siya. Yeah, kato siya. Gawa na human. Oh, actually no, kato siya kuan na gid to namo kanang kanang mugna ra bitaw na ko bitaw. Kana laging ganahan ka mo create a video. And ma-inspire bitaw ka sa mga short film. Then makanahon na lang ka nga why not make a video nga ikaw mismo ang Ikaw mismo ang artista. Oh, ikaw mismo na artista, imuha ang director, cameraman. Ang cameraman nato akong brother. May gani kay nindot siya mo puput sa camera no dili kayo kanang kurog-kurog bitaw. Naganahan pud kayo kung mag-edit jud og mga video. Ang problema lang kay wala kay mga equipment ato kay nag-save pa man mi para sa among wedding. Bato siya natiwas na kay. Nabisi miya to. Wala to siya natiwas. Dapat ito dapat mga part. Actually, nanagit to siya ay mga sumpay na bitaw. Kay nagpatabang sad ko ato sa... Nanapoy siya writer. Nanapoy writer. Nagpatabang ko ato. Hi, Mary. Sa about unsay mga dapat mahitabo. And nabisi lang jud ming duha to. Wala to. So, sa question nga, if given a chance to become a director, what is the title of the movie? So, para na ko no, if mahimo kong director, kay ang title siguro sa movie kay kuan. Actually, after sa lipstick, nakoy na to kay bisigi ginako siya kanta nga song and it's from the band Queen. Love of My Life. Kay Selbit, paano minibet ato? So after lipstick, dapat magkaila na mi, mag-date na mi. May nga naman ta ang dagan sa among short film ato. And kanang after na mo magkaila, mahimo na siya na kung love of my life. So mo to. Okay. Kay love of my life ang title. Love of my life ang title and the reason behind it is because of that, the love of my life. Iharap sa tong idea nga maghimay mo may film. Pero actually mo to yung nakapa-inspire na maghimo og mga videos like this, mag-vlog. Kaya actually mauwawon jud ko. Nag-start pa lang sa amo nga pag-vlog. Ako sa nang idea nga mag-vlog. Sige kong push niya nga mag-vlog niya. Antod nga sa sige na kong push, ginaganahan siya. Actually late na. Usan ako na kuanan nga mag-vlog mi. Kay sa wala pa mi nag-vlog, daghan kay mig mga lugar nga gipangadtuan. So gasige mig travel na wala sa akong mind ang vlogging. It's more fun sa vlogging. Di lang kay ang imong hunahon na is to monetize. But malingaw kag edit og mga video. So mato sir. Kasi siya explanation. Asa no explanation na layo na kay kung na. So ang next nato nga question is from Maichu Sky Harris. So dili gini yang tinudngan. It's Marichu. Hi Brad. So ang question ni Brad is kini. What did the two of you have in common? Common? Para na ko, pareho ming looran. Kung magluod po siya. Imbis na ako ang moment po siya. Kaya maglagot mong kukoy. Maglagot ko kung manlood siya. Kung manlood siya, manlood sad ko. So, panahing duwa. Uy, madaon na mo. Mga looran. So, ang pinaka-common na mo, looran dyan, ang pagpanglood. Until, naminyo na lang, may maulang gihapon. Dahil one time nga nang luod ko ni-walk out ko. Nagbo siya pag-isa na ko. Siyempre, ni-walk out siya, ni-walk out sad ko. Until, pag-walk out ako, nakita na ko siya. Balik na. Miga na mi. Pero at least among pagpanlood, dili siya magtanog mga days. Mga kuan na. Minutes. Mga pila lang, dili mo abot o
sunset siguro nga magka-all Minutes or hours. Sa di pa namin magtingog. nya i-sealed na mo siya og kiss. Charot. So mato ang common na mo doon ni Bet ang pangluod jud mga luuran jud ni. Yun sila kay mga August. Sa mga August do luuran para may August birth month na mo August. So mao siguro na. Ang next is from Giselle Manto. Asa mo nag first date? Oh, asa ta nag first date? Sa mall? Okay. Mura man eh. Uli na mo. Pinakasikat ng mall. Here at We got it all for you. Jud. Pero may na dito. Familiar na mong dito. Usually sa food court ni Permi magkuan. Seldom na kayo ang mag-date ngayon ka ng mga restaurant layo sa city like dito sa Tops. Nara dyan mi sa SM, food court pa dyan. Kaya naman, libre wifi. Ito lang may mag-wifi rin. Hangon mag-wifi. Ang next question na to is from Liara Ina. Ina, hi Ina. Uy, mga question din no kay puro kang Ina dahil tulo ka book nagsunod ka question. Okay, first question yan. First question. If you are to be given a chance na mausab ang time, date, or month na nagkaila mo, i-change ba ninyo? Why or why not? Kami loves. Para na po i-change, siguro mas earlier may nagkaila. Sana nagkaila na may before. Charot. Sana lang. Pero okay naman yan. Maura mong time na kanos amin nagkaila. Maybe kwan dyan, destiny. Charot. Baby, okay, silarga na full time man, nalibalik ko. Yan, narada dito sa company na ko before siya nakamakitaan. Para po na ko no, mato para kabet. So ako sa lahat po na akong question. Sige. Lahat na akong tubag dahil delay question. So, kung i-change na mo usab ang time, date, month na nagkaila may i-change ba ninyo? Ako i-change, feel ako i-change na ko. Ang among month sa rigid ni anniversary ni Beth kay nagkauyab mi January 16. January 16. So, kung ganahan ko i-usab na ko ang date. Ang month okay lang. Ang date? What do you mean? Ang year? No, ang date jud mismo. Ang year, okay lang sad ang year. Ang date akong usbon. Usbon ako siya mga 5th ba? January 5th or January 20. Ang among kuan mong good na tanong og kanang cut off sa among wala pa pero wala pa sweldo. Kada monthsary or anniversary na mo. Nandiyan mi sa food court, mag-order lang mi atong sana goto, mana itlog, nga na katong lumpia nga vegetable. Nga na jud usahay ko maka LL may kay mo order mi og katong potato fries. Sarap. Na ay sana mochi manju. Kimi nga nung patong. So pero kung if given a chance, dapat 5 or 20 dato para dapat pag kumimugay mo. Actually no, nanguyab ko niya excited mo ko. Nga kanang akong mind is karon na jud kong istorya nila. Dili na pwede kanang ipaugmaan pa. So akong istorya basta lang na sa 16 jud to. Nakita pa jud mi kay first na mo kwan gawan to na chikaan. Social to pagka panguyaban ako ng chikaan. Pero siya nagbayad. Patangan ka niya na ako. Siya nagbayad na. May ana siya kung wala siya ng bistro. Mayo. Pero wala dyan ko kwarta. Ang next question ni Ina, nganong wala pa mo ni-join sa TikTok world? Actually, hindi ko ganahan. Pero na ako hindi po gusto na isa. Naganahan siya nga mag-TikTok mo, nag-TikTok. Actually, ako dito sa kaganahan. Pero kita ko sa akong kiniging nasa inyong newsfeed, no? Puro TikTok. Pero TikTok na mo pang yung story pero TikTok. So gitry lang ako. Naman dahil wa may kuan sa pag-try. Ako di ko ganahan kay feel lang ko kung mag-TikTok ko dili ko ang yan. Mata na kay na kung asa akong video sa TikTok ako nang gi-delete. Kay paano to try lang ito siya pero nakakita mo to swerte jud kay mo kung nakakita mo ato kay makaingon jud ko cute kay ko dito. So another question gikan ni Ina. Maganda question ni Ina eh. So, yung question, as couples, dapat mag-UDI mo makaibaw sa FB password sa isa't isa? Curious lang dyan ko. Taba lang.
Para na po, okay naman siguro kay naman okay naman. Ako, okay lang nako. Mga pila ka months siguro before after niya gisubot ko. After gisubot ko niya, ako da yung ako da yung gihatag ang akong FB password niya. Pero dugay pa to na yung gihatag sa kuha kay. Okay. Ako na din ako to mga makadaghang higayon. Kaya makabasa daw ko sa iyang mga chicks. Okay, kasagaran sa akong mga ka-chat before sa dili pa mis mga girls just usually. Kay ang ako mga friends sad kasagaran mga girls po usually nasa akong sa akong Facebook na pagka katay na ko sa password siya na yung mo kuan, siya na yung mo reply sa mga chicks. Pero depende naman yung duha kung ganahan mo o privacy. Oh, it depends jud sa inyo ano kung Yung gisabutan kung ganahan kay namit kaila uban wala man sila kibaw sa ilang mga FB password. Pero So, sa okay ra mga okay dili. naman. Pero mas maayo nga makahibaw. Para ingon nga wala siya gitaguan. Kana. Para di makakuha ni mong partner nga na kay something nga gibuhat. Nya wala. Wala. Wala daw. Wala. So, ang next question nato is from Melly Chris Canaya. Ako ning cousin from Mindanao. Ngayon sa imong question. Iyang question, if you are given a chance to have a cosmetic company, what is the possible name for it? So, shout out din sa mga netizens, sa mga friends naman, no? Nag-question sa di pa ito ba ganina? So, shout out to Medloyd Palero, Pirolino, og si Josie Rata, Mick Vilayo, Michael Sky Harris, shout out to you, Giselle Manto, Liara Ina, Melly Chris Canaya, Video Pacho, Jel Temporada, James Samosa, si Inday Wilona, shout out Eliza Marie Sanchez, Doc Xavier Gonzalez Solis, Georgie Dihayco, Rachel Daniel Rodas, Donsky Jimenez, Maurice M. David, Maurice M. David, Chel Lapis, Cyril Claire, Marilena Canencia, Adrian Alconera, Jason Auxilio Destal, and si Ate Ami, John Kenneth Kanay Kuyag, Altia Guerrasa, and Melanie Kuyag, and of course, Margaret. So, shout out sa tanang mga taga BYC. So guys, if ganahan mo na group bitaw, ganahan mo na group sa actually sa mga vloggers, sa mga YouTuber, pwede kayo mo join sa among group, Bisaya YouTubers Club. I-search niyo sa Facebook. Pwede mo join dito, and pwede niyo ipang i-comment ang inyong mga YouTube channel and inyong mga new uploads dito sa group. So again guys, thank you so much sa ninyo sa pagtanaw. Thank you so much sa mga questions, and see you sa among next vlog.